Hi guys. Alright, namiss ko kayo lahat. And back to my channel, Food Explorer EMB of course. Outdoor cooking naman tayo ngayon. What is outdoor cooking? Of course, dito tayo sa loob. Hindi, sa labas. Alright, so kasama ko yung mga anak ko ngayon. Nandito kami sa Bolinao resort. Napakaganda. Surrounded ng water of course. Isang tahimik na lugar. And at the same time, napakatahimik place. Walang masyadong tao. So, secure. Hindi masyadong crowded. And naisipan ko na at the same time, magluto dito. And of course, syempre, magliwaliw na rin sa tubig. Kaya kung titignan nyo, sa behind my back, daughter ko, ayan, walang pakialam. May sariling mundo. And of course, yung binata ko, yun, si Frylan. Hi, say hi to my channel. Kaya, ito, pakita ko sa inyo kung ano yung mga, may naluto na ako actually. And meron na akong iluluto pa yung side dish, which is gulay. Napaka-common, pinakbet, simpleng pinakbet lang. Tara, samahan nyo ako. Okay guys, so ito kanina, nagawa ko na to. Hindi kayo. Lapit kayo, kayo naiya. Ito po yung lukan. Sa Tagalog, halaan. Sa amin, lukan siya. So, ginisa ko lang siya sa kamatis, yan. Tapos nilagyan ng dahon ng ampalaya. So, hindi naman siya mapait. Tama lang. Then, sinabawan ko siya. Kaya yan, may sabaw na kami. Tapos, ito naman yung aming tara, tingnan nyo. Adobo. Chicken pork adobo. Simple. Hindi ko na siya ginisa. Pinaghalo-halo ko na dyan yung toyo, vinegar, potato, and pepper of course. Nandiyan na. Pinakuluan ko lang siya hanggang sa mag-oil siya. That's it. Ganun lang kasimple. So, lulutuin ko ngayon tong side dish namin na isa, which is simple pinakbet. Diba? So, tara. Samahan nyo ako. At samahan nyo kami sa magandang taste na to. Pinakbet para sa side dish natin. Okay, for those who wanted to visit here in Bolinao, Patar, you can stay here in Heaven's Resort. Maganda po dito, mura lang. Isang room nila is good for 5 persons, 5 to 7 persons, 3,000 pesos lang. Magagamit nila lahat ng kanilang mga facilities dito like lutuan nila, kitchen, everything, mga plato, mga kutsara, table. So actually they have 3 bedrooms that can accommodate, like I said, 5 to 7 persons sa isang kwarto. Or couple, kung couple lang kayo, pwede. So pwede kayong bumisita dito sa Heaven's Resort. Okay, you can check their Facebook page. Nandun yung kanilang phone number. Ayan. Talutuin na natin to. Isa lang natin siya. Gamitin niyo po plato? Okay. Malalim ng tubig. Ito, bilisan natin siya. Kaya, pakita ko sa inyo. Yan. Bilisan natin maigi itong ating luya. Para pag nakita natin yung aroma ng ating luya and at the same time the bawang and the sibuyas is ma-adapt ng ating gulay. So, mabang siya. So, yan ang ating siyang nilagay. You can put the seasoning here. And some salt. Halo-haloy lang natin siya.
It's up to you guys if you want to use bagong isda, alamang, for your pinakbet. Ang ginamit ko salt lang kasi para at least hindi siya yung mga bata kasi ayaw nila ng may bagoong kuminsan. Then takpan natin siya. Natin siya balikan mamaya, okay? Good morning, good morning. Sa magandang umaga po sa mga viewers natin dyan. Hello! Ito po, nandito po kami ngayon, nagkakape. Actually, napakatahimik na umaga dito sa Bolinao, Patar Beach Resort. At kasama ko dito yung mga chikiting ko, mga dalagita ko. Ayan. Ayan sila, oh. Hindi sila masyadong shy sa camera. Yo. Yan si Froilan. Froilan, say hi. And then si Irish. Tapos ito naman yung isa kong dalaga, si Ryan. Yung bunso namin, naliligo. Ayan. So say hi naman sa mga followers natin sa YouTube. At invite nyo sila sa ating YouTube channel, sa aking YouTube channel. Hindi pa nila alam ang sasabihin nila sa camera. Mahihain pa sila sa camera. Anyway guys, I'm inviting you all to subscribe on my YouTube channel, Food Explorer by EMB. Then watch one of my video there. Then after watching, just drop a comment on comment section box. Then after that, just click the bell button para ma-notify kayo sa mga incoming videos ko pa. And just click to subscribe, then that's it. So maraming salamat po ulit. Hanggang sa muling pamamasyal at at the same time hanggang sa muling pagluluto, samahan niyo po ako. Bye!